Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dimoro. Taong 1962, Paete, Laguna. Itong mga panahong ito, nakatira sa isang malaking bahay malapit sa paanan ng bundok. Itong si Dimoro. Ang bahay na yon, minanapa niya sa kanyang mga kalulololohan kung saan ang tanging silbi nito maging pagamutan para sa may mga sakit at maging lilim para sa mga taong naliligaw sa kanilang mga pupuntahan. Magtatatlong dekada ng manggagamot itong si Dimoro. Ulilang lubos na rin siya magmula noong tinanggap niya ang aral na yon. Labis man ang nararamdaman niyang pagkalumbay buhat sa pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay, di niya na yan gaanong iniinda sa kadahilan ng alam niyang may plano ang Panginoon para sa kanya. Kapag nakakaramdam naman siya ng pangungulila, tuwing hapon umuupo siya sa labas ng bahay niya, bit-bit ang kanyang gitara. Mula sa lugar na yon, tumitingin siya sa kalangitan, kinakanta ang paboritong kanta ng kanyang mga namayapang pamilya. Ganon at ganon ang palagi niyang ginagawa tuwing walang taong bumibisita sa pamamahay niya. Pero ayon sa matanda na, tuwing linggo lang nawawala ng pasyente ang lugar na yon. Kahit gaano pa man kasi kaliblib ang kanyang pinagtitirhan, may naghahanap at may naghahanap pa rin sa kanya. Alam niya ring bantog ang pangalan niya sa Laguna. Kung kaya't karamihan sa mga taong naninirahan doon, siya talaga ang unang pinupuntahan sa oras na may dinadaing yung karamdaman. Lahat yata ng sakit na gamot na niya. Aswang, barang, kulam, kaway, lason, at kung ano-ano pa, madali niya yung nahahanapan ng paraan para gamutin. Hindi kasi siya ang tipo ng manggagamot na nakadikit lamang sa iisang aral. Malawak ang tangan niyang karunungan, kaya kung sakali mang may makaharap siyang isang matinding karamdaman, hindi na yon magiging mahirap para sa kanya. Nga pala, baka akalain niyong malinis ang pamamahay ni Dimoro. Uunahan ko na kayo, di yun angkop tirahan ng mga sosyal na tao. Sa bungad pa lang ng sala, una mo nang maaamoy ang mga pinaghalo-halong langis at mga nakakasulasok na amoy ng dahon. Sa bawat pundasyon din ng bahay, nakakapit ang amoy ng papaitan, kalakip ng baho ng kamangyan. Pagpatak kasi ng alas 5 ng madaling araw at bago lumubog ang araw, palaging naglilibot si Dimoro sa labas ng kanyang pamamahay para magpausok. Ayon sa kanya, makakatulong yon para maalis ang masasamang elemento na dala ng taong kanyang ginamot at nung mga taong nagpalipas ng gabi sa tahanan niya. Dagdag pa ni Dimoro na kahit nalalagay sa panganib ang kanyang buhay sa ganoong sitwasyon, pinipili niya pa ring ipagpatuloy ang gawaing nasimulan na ng kanyang mga ninuno noong panahon pa ng unang digmaan. Dagdag pa niya na dahil dito mas lalo pa siyang nakakaranas ng mga kapangi-pangilabot na kaganapan sa buhay niya. Pagtatapat pa niya na hindi lang mga ordinaryong tao ang nakikisilong sa kanyang pamamahay sa oras na may papausbong na unos sa kanilang lugar. Minsan kasi, nakikisabayan din sa mga ito ang mga aswang at iba pang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. At nga pala, pinuno, ang kwentong ito ni Dimoro ay ilan lamang sa mga pinakatumatak talaga sa buhay niya. Simulan na natin ang kwento. Papasapit na ang tag-ulan. Maraming tao na ang nagsisidagsaan sa kanyang pamamahay para magpagamot sa kani-kanilang mga iniindang karamdaman. Para sa kanya likas na ang ganoong bagay, lalo pat sa panahon ng tag-ulan
kusang bumababa ang mga engkanto sa mga baryo para makisilong. Ang ilan sa mga ito nagkukubli sa ilalim ng mga bahay-bahay, habang ang iba naman nagtatago sa loob ng sistema ng mga hayop. Dagdag pa ni Dimoro na walang eksaktong rason kung bakit ginagawa yon ng mga nilalang na yon. Subalit naniniwala siya na ang ganoong gawain ng mga ito nagdudulot ng karamdaman para sa mga pangkaraniwang tao. Hindi naman kasi lahat binibigyan ng kakayahang magkaroon ng ikatlong paningin. Dahil sa ganoong bagay, araw-araw marami na ang taong bumibisita sa kanya. Yung iba kung hindi magpapahilot, nakakaramdam ng matinding bigat sa mga katawan nila dahil sa iba pang espiritong nagsipasok dito. Ayon nga sa kanya na, Lunes hanggang Biyernes, talaga namang hanggang labas ang pila ng mga taong may pakay sa kanya. Di naman niya ito tinatalikuran, sa kadahilan ng matagal na niyang iginugol ang kanyang buhay para sa ganoong larangan. Bilang bantog na albularyo kasi, likas na talaga sa kanyang wala ng kinakatakutan hanggang sa dumating ang araw na nakapagpabago sa kanyang pananaw. Sa abot ng pagkakatanda ni Dimoro, hapon noon ng Biyernes nang matapos siya sa kanyang trabaho. Pagpatak ng takip silim, habang nagpapahinga siya sa terasa ng bahay niya, may nasipat siyang isang pamilyang naglalakad, bitbit ang isang malaking sulo. Nagsisiksikan din yon sa dalawang malaking dahon ng badyang habang tinatahak ang napakaputik na daan. Nang masipat naman yon ni Dimoro, dali-dali naman niyang binuksan ang kanyang tahanan habang inaabisuhan niyong magmadali upang hindi na ito mabasa pa ng ulan. Nang marinig naman yon ng pamilyang yon, mas lalo naman itong nagkumahog na makapasok sa bahay niya. Pagdating ng mga ito sa pintuan, bumungad sa kanya ang kasama nitong buntis na magpipitong buwan na ang tiyan. Bagaman hindi yun nagsasalita, bakas niya sa pagmumukha nito ang matinding hirap nitong iniinda, buhat sa layo ng lugar na pinagmulan nila, marating lamang ang pamamahay niya. Sa pagpasok naman ng mga ito sa loob, agad naman niyang tinanong ang padre de pamilya kung ano ang pakay nito. Dagdag pa ni Dimoro na di na siya manggagamot sa ganoong oras, kaya mas mainam na ipagpabukas na lamang kung ano man ang pakay nito sa kanya. Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla naman yung umangal sa mga bagay na kanyang sinabi. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, walang pagdadalawang isip naman yung nagwika sa kanya ng, "Hindi gamot ang aming ipinunta. Naghahanap kami ng bahay na pwede naming pagtaguan laban sa mga nilalang na humahabol sa amin. Marami na ho akong nabalitaan tungkol sa inyo. Siguradong sigurado ako na sa lahat ng taong kakilala ko, ikaw ang dapat naming lapitan." Matapos naman niya yung mailahad, hindi naman ito nagdalawang isip na ibahagi ang kanilang mga karanasan. Ayon sa lalaking yun na, mag-iisang buwan na magmula noong tumakas sila sa kanilang lugar. Sa bawat araw na dumaraan, walang kasiguraduhan ang kanilang mga buhay, kaya kahit mahirap pinilit nilang magpatuloy. Kung saan-saan na rin sila nanuluyan noon, hanggang sa dumating ang puntong narinig nila ang tungkol sa gawain ng albularyong nagngangalang si Dimoro. Dagdag pa nito, di pa man sila nakakapasok sa bayan ng Laguna, nakilala na nila ito. Magmula noon, yun na ang kanilang hinanap hanggang sa marating nila ang lugar ng Paete. Pagtatapat pa ng lalaki, buwis buhay ang kanilang pagpunta sa lugar, gawa ng yung mga nilalang na humahabol sa kanila, mapaaraw man o gabi, palaging nakabuntot.
Matapos naman itong makapagwika, walang pagdadalawang isip naman yung humingi ng tulong sa kanya. Upang masiguro ring hindi siya tatanggi, inalok siya nito ng yamang makapagbabago sa kanyang buhay. Akala kasi ng taong yon, di niya yun tatanggihan. Pero nang marinig naman ni Dimoro ang lahat ng pinagdadaanan nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumagot doon ng, "Huwag kang mag-alala. Tatrabahuhin ko yan ng libre. Aswang baka mo." Matagal-tagal na akong hindi nakakapatay ng mga yan, ha. Halina kayo. Sasamahan ko na kayo sa inyong silid. Nang marinig naman yon ng taong kausap niya, tahimik naman yung sumunod hanggang sa marating na nga nila ang silid sa may bandang likurang bahagi ng bahay. Pagpasok naman ng mga ito sa lugar na yon, agad naman niya yung inabisuhang huwag magbubukas hanggat hindi sumasapit ang madaling araw. Dagdag pa niya na, iwasang gumawa ng kahit na anong ingay sa kadahilanang sa mga oras na yon, hindi malabong dumating din ang mga nilalang na humahabol sa mga ito. Matapos naman niya yung maipagbigay alam, agad naman siyang bumalik sa terasa na parabang wala man lang nangyari. Bagaman may kalaliman na ang gabi, nanatili pa rin siya sa lugar na yon hanggang sa makasilay siya ng 3 lalaking naglalakad. Bawat isa sa mga ito may mga daladalang itak, tapos yung itsura nito literal talagang mamamatay tao. Pagpasok naman ng 3 sa loob ng kanyang bakuran, agad naman niya yung tinawag habang mahinahong nagwiwika sa mga ito ng, "Magandang gabi. Ba't kayo na parito ng ganitong oras? Anong kailangan nyo?" Nang marinig naman ng 3 ang sinabi niya, bahagya naman yung napatigil sa gitna ng ulan habang patuloy lang siyang pinagmamasdan. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa isang lalaking ibinalik ang hawak nitong sundang sa sisidlan, muli na naman niya itong tinanong sa ikalawang pagkakataon. Dahil sa kanyang sinabi, napilitan naman yung sumagot sa kanya ng, "Naliligaw kami. Kung pwede, makikisilong sana kami sa bahay mo. Balita namin, nagpapatuloy kayo ng mga taong naliligaw eh. Maaari ho ba?" Matapos namang marinig ni Dimoro ang sinabi ng lalaki, agad naman siyang bumaba para buksan ang pinto. Hindi naglaon, pagharap naman niya sa mga ito, unang bumungad sa kanya ay yung nakakasulasok na amoy ng anghit. Habang lumalapit din ang mga panauhing yon, mas lalo itong lumalakas pero di naman yun gaanong pinagtuunan ng pansin ni Dimoro. Sanay na kasi siya sa mga ganoong amoy, magmula pa noong mag-umpisa siyang manggamot. Sa pagpasok naman ng mga kalalakihang yon, ramdam niya ang masamang presensyang umiikot sa katawan ng mga ito. Napansin din niyang pilit nitong iniiwasan ang altar ng bahay niya, kaya doon niya nakumpirma na hindi talaga ito mga pangkaraniwang tao. Pagdating naman nila sa silid na bakante, agad naman niya yung inabisuhang pumasok para magpahinga. Kabilin-bilinan din niya sa mga panauhing yon. Madaling araw lang niyang pinahihintulutan ang mga nakikituloy sa bahay niya na lumabas. Sa oras na ginawa nila ito ng 10 oras, anuman ang mangyari sa kanila, hindi na niya kargo de konsensya. Nagbabala rin si Dimoro na hindi niya pinahihintulutan ang mga taong nagbabalak ng masama sa kanyang mismong pamamahay. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, tahimik lang naman itong isinarado ang pinto. Makalipas pa ang ilang minuto, nang wala na nga siyang naririnig na kalabog o anumang ingay, nagpasya naman siyang tumungo na sa kanyang silid.
Sa paglalim ng gabi habang nakahiga siya, rinig naman niya ang panakanakang ingay na nanggagaling sa loob ng silid ng tatlo. Hindi naglaon nang mapansin naman niyang binubuksan na ng mga ito ang pinto. Agad naman niyang hinugot ang kanyang punyal at segundo lang ang naging pagitan nun nang biglang mapuno ng ingay ang loob ng kanyang pamamahay. Yung mga lalaking yun kasi, puwersahang pinagbubuksan ng bawat silid na nakasara. Wala rin yung iniisip na iba, maliban sa hangarin nitong makita yung mga taong hinahanap nila. Dahil dito, nagmamadali namang lumabas si Dimoro sa kanyang silid kung saan di pa man siya nakakalayo ng pasilyo, bumungad na sa kanya ang mga nilalang na yon na may mga nanlilisik na mapupulang mga mata. Kakaiba na rin ang anyo nito at kung hindi siya nagkakamali, isa yung gabo ng aswang. Paglalarawan ni Dimoro sa mga nilalang, hindi naman nalalayo ang itsura nito sa isang ordinaryong tao, pero bakas sa kanilang mga anyo ang kabangisan. Isipin ninyo, maliban sa mga nagsisiuslian nitong mga pangil, may mga suot-suot din yung bungo ng kung anong hayop. Doon nila ikinukubli ang kanilang mga wangis nang sa gayoy maging kasindak-sindak sila laban sa mga taong makakakita sa kanila. Dagdag pa niya na, agaw pansin din ng mahaba nitong mga bisig na may mga kukong sintalim ng kutsilyo at sintigas naman ng isang bakal. Kahit butot balat din ng mga nilalang, alam niya rin ang lakas ng mga ito ay halos kapantay na ng mutya ng kalabaw. Matapos naman niya itong masilayan, di naman siya nagdalawang isip na sugurin ang mga nilalang. Sa isang kisap mata, nabalot ng paglalaban ang pasilyo ng bahay niya kung saan sa kanilang pagbubuno, maraming bagay silang nasira. Kabilang narito ang mga sahig at dingding ng bahay ni Dimoro na gawa sa purong kahoy ng nara. May mga gamit din siyang pinagbababasag ng mga nilalang na yan, kalakip ng mga halamang gamot na matagal na panahon na niyang inipon. Dahil sa mga pangyayari, umabot na nga sa puntong nasagad na ng mga ito ang kanyang pasensya. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumungo sa entradang pinto ng bahay niya at nung masira na niya ito, doon na unti-unting nagbago ang sitwasyon sa pagitan nila at ng mga nilalang. Maya-maya pa, pagbalot naman ng kadiliman sa buong lugar, agad namang nasipat ng mga nilalang na yon ang pagsindi ni Dimoro ng mga gasera na nakasabit sa pasilyo ng bahay niya. Kung iisipin, wala namang kakaiba sa ginawa nito. Pero nang mapansin naman ng tatlong gabunan na mabilis siyang nakakapunta sa iba't ibang bahagi ng pamamahay niya, doon na yon unti-unting naghinala. Sa pagbalot ng liwanag sa kabuuang pasilyo ng bahay, nasipat ng mga nilalang na yon itong si Dimirong nakatayo sa kanilang likuran. Ang buong akala ng mga nilalang na yon, kaharap na nila ito, kung kaya't nagbigay naman yon ng matinding palaisipan para sa kanila. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng isang gabunan ang kanyang nakikita, nag-aangil naman yung nagtanong sa kanya ng, "Paano mo yan nagawa? Bakit pakiramdam ko parang hindi ka nag-iisa sa pamamahay na ito?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa nilalang na yun ang, "Mabuti at napansin mo. Simula pa lang yan, kaya huwag kang masyadong magtaka. Ano bang iniisip ninyo? Nagpapatuloy ako rito ng mga kagaya ninyo para lamang magpakamatay? Hindi yun ganun. Kapag pumasok kayo rito, kayo ang biktima ko." Matapos naman itong mailahad ni Dimoro, buong puwersa naman siyang sinugod ng mga nilalang na yon. Pagsunggab naman ng mga ito sa kanya,
Walang pagdadalawang isip naman niya itong iniwasan hanggang sa mapansin ng mga ito na para bang tumutulong sa kanyang makipaglaban ang kanyang mga anino. Sa pagtagal pa ng pakikipaglaban ng mga ito, ramdam na ramdam naman ng mga gabunan ang pagiging lamang sa kanila ni Dimoro. Isipin ninyo, wala pa yung ginagawa pero di na nila maiwasang masindak sa kakayahan nito. Kalahating oras pa ang dumaan. Sa kanilang pagbubuno, ramdam naman ng tatlo na para bang pinaglalaroan lang sila nito. Kahit anong gawin nilang pag-atake kay Dimoro, sadyang hindi nila kayang habulin ito sa kahit na anong aspeto. Ang ipinagtataka pa ng mga gabunang yon ay yung mga pagkakataong nasisipat nila ito na para bang nagkakaroon ito ng wangis. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, dahan-dahan namang nakakaramdam ng pagkasindak ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, pagramdam naman itong matatalo na sila, iisang bagay na lamang ang pinagtuunan nilang gawin at yon ay tumakas. Nang mapagtanto naman yun ni Dimoro, napangisi lang naman siya habang sumasagot sa mga ito ng, "Pasensya na kayo pero walang paraan para makaalis kayo rito. Ginusto niyong pumasok dito, hindi ba?" Nang marinig naman ng tatlong gabunan ang sinabi niya, pilit pa nitong sinubukan na alisin ang mga trangka na inilagay niya sa mga bintana. Subalit, pagkahawak naman doon ng mga nilalang, bigla naman yung napabitaw ng maramdaman nito ang kakaibang init na nagmumula sa mga trangkang yon. Pagsilay naman ni Dimoro sa ginawa nito, doon na siya nag-umpisang tumawa ng malakas habang inilalahad niya sa mga ito na siya ang naghahari sa bahay na yon. Dagdag pa niya na hanggat nabubuhay siya, anuman ang kanyang pagnanais, susundin ng mga kaluluwa ng kanilang ninuno na nagbibigay kapangyarihan sa kanya. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman niyang kinuha ang isa sa mga sulo kung saan walang kaabog-abog naman niyang hinawakan ang mismong siga nito. Paglapat naman ng apoy na yon sa kanyang katawan, agad naman niya itong pinaglaruan, pagpapakita kung gaano kalalim ang kanyang karunungan. Hindi pa siya nakontento. Pinagalaw niya rin ang lahat ng pagmamay-ari niyang bagay sa loob ng kanyang tahanan na siya namang labis na ikinagulat ng mga nilalang. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman ng mga ito na tanging pakikipaglaban na lamang ang makakapagpalaya sa kanila, walang takot naman itong sinugod si Dimoro hanggang sa sumiklab na naman ang kaguluhan sa bahay niya. Ngunit sa pagkakataong yon, imbis na gumamit pa siya ng punyal, sinubukan niyang kalabanin ang mga gabunan gamit lamang ang kanyang mga kamay. Sa kanilang paglalaban, agad naman siyang nagtamo ng matinding pinsala sa kanyang balikat at dibdib, pero di yun sapat para mapigilan siya. Pagpatak naman ng kanyang dugo sa sahig, imbis na makaramdam siya ng pagkabahala para sa kanyang buhay, kitang-kita naman ng mga gabunang yon kung papaano siyang ngumisi, na para bang di man lang siya nasisindak sa nalalapit na wakas ng kanyang buhay. Paghawak naman ni Dimoro sa dibdib niyang may malalim na saksak, dahan-dahan naman siyang napasilay sa tatlo habang nagwiwikas sa mga ito ng, "Ito lang ba ang kaya ninyo? Magmadali kayo dahil kapag naabutan kayo ng 5:00, mamamatay kayo sa sakit sa puso. Tandaan nyo sa lugar na ito, lahat ng sinasabi ko nagkakatotoo." Matapos naman yung mailahad ni Dimoro, mas lalong nagmadali ang mga nilalang na yon na paslangin siya. Yung dalawa pilit na pinupugot ang ulo niya, pero sa kasamaang palad napakatigas nitong hugutin.
Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa na ngang maikalas ng mga nilalang na yon ang dalawa niyang braso. Pagsilay naman nila sa kalunos-lunos na katawan ni Dimoro, imbis na makaramdam ng tuwa, mas lalo pa silang nalubog sa takot nang masipat nila itong dahan-dahang nilalapitan ng isang dambuhalang sawa. Maya-maya pa, pag-utos naman dito ng matanda, mabilis naman sila nitong sinugod na siyang naging sanhi upang mas lalo pang magkagulo sa loob ng bahay. Yung tatlong nilalang, imbis na makipaglaban sa mga ito, napilitan ng magkanya-kanya sa takot na baka malulun sila ng buhay ng mga nilalang na yon. Habang tumatagal, unti-unti din nilang nakakalimutan ang kakayahan nilang makipaglaban. Nang mapansin naman yun ni Dimoro, mas lalo niya pang tinakot ang mga ito hanggang sa sumapit na ang 5:00 ng madaling araw. Kagaya ng kanyang sinabi, namatay nga ang mga ito sa sakit sa puso. Hindi na rin niya yun inilibing, sa halip pinakain niya ito sa sawang naninirahan sa ilalim ng bahay niya. Matapos ang mga pangyayaring yon, lahat ng mga gamit na nasira, nagsimula na ring mabuo at kalaunay na numbalik na yon sa dati nilang estado. Pagsikat naman ng araw, inabisuhan naman niya ang pamilyang nakisilong sa bahay niya na lumabas na. Bawat isa sa mga ito, walang nakapansin ukol sa mga bagay na nangyari noong nagdaang gabi. Matapos naman niya itong mapakain, agad naman niya yung tinanong kung anong oras yun aalis. Subalit nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, pilit naman yung nagmakaawa sa kanya na kung maaari doon na muna sila manirahan pansamantala hanggat hindi pa humuhupa ang takot na kanilang nararamdaman. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi yon ay pagbigyan. Sa paglipas pa ng mga araw, nasaksihan ng pamilyang yon ang kanyang pamamaraan ng panggagamot. Sa pagtagal ng kanilang pananatili, may mga nakilala din yung pasyente ni Dimoro na araw-araw pumipila sa bahay nito. 1 buwan pa ang lumipas nang mapagtanto naman ng pamilya ng lalaki na hindi na sila makakausad pa. Muli yung nagmakaawa sa kanya na kung maaari, doon na muna sila titira hanggang sa magsilang ng sanggol yung anak niya. Dagdag pa nito na ituturing niyang malaking utang na loob kung pagbibigyan sila ni Dimoro sa nais nilang mangyari. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ang tanging kinaawaan niya kasi noon ay yung maliit na anghel na nabubuhay sa sinapupunan ng babae. Pero kung nagkataong wala ito, hindi niya yun pakikitaan ng awa kagaya ng iba. Hindi kasi siya ang tipo ng taong nakikisawsaw sa gulo, kaya labag sa kanyang loob na makipaglaban para sa mga ito. Pagtatapat pa niya na, sa loob ng 3 dekada, yon ang kauna-unahang pagkakataon na may napaslang siyang aswang sa loob ng bahay niya. Uulitin ko, yon ang unang pagkakataon na nakapatay siya ng aswang sa loob ng bahay niya. Ibig sabihin nakapatay siya sa labas. Kahit aminadong napilitan lang siyang gawin ng bagay na yan, di naman niya maipagtatanggi ang kanyang naging pagmamalabis sa panahong yon na pumatay ng mga aswang. Matapos namang maisilang ng babae ang sanggol nito, pinangalanan niyo ng lalaking humingi ng tulong sa kanya na Dimoro. Ayon sa padre de pamilya, yun lamang ang paraang nakita niya para makapagpasalamat sa albularyong tumulong sa kanila. Bago rin sila umalis sa bahay nito, ibinahagi ni Dimoro sa kanila ang nangyari noong mismong gabi.
Hindi rin mabilang ang nakaharap nito sa loob ng 2 buwan, kung saan nakaya naman niya yung mapaslang lahat. Pero alam niyo, pinuno, na kahit ilang dekada na ang nakakalipas, magmula noong nangyari ang bagay na yan, kailan may hindi makakalimutan ng ina ng bata ang nangyari sa bahay na pinagtuluyan nila sa paanan ng isang bundok. Sa estado naman ni Dimoro, patuloy pa rin siyang nanggagamot, nagbibigay ng liwanag sa mga taong may madilim na landas na tinatahak. Pero alam niyo ba, sa dinami-rami ng naging karanasan ni Dimoro, isa ang pangyayaring yon sa pinakatumatak talaga sa kanya. Tumanda man ang kanyang katawang lupa, ni minsan hinding-hindi niya makakalimutan ang nangyari noong pinatay niya ang 3 gabunang nanuluyan sa tinatawag nilang Domi ni Dimoro. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda ng kwento na to. Sobrang bangis ni Dimoro. Isipin ninyo isa pa lang to sa marami niyang kwento. Well, wala naman na siyang sinend na kasunod o yung sender, wala naman ang binigay. Pero alam nyo, ang galing. Isipin ninyo yung bahay niya. Hindi siya umalis sa lugar na yon. Pero once na pumasok ka sa bahay niya, pinatuloy ka niya, huwag ka lang gumawa ng kalokohan, mabubuhay ka. Pero pag gumawa ka ng kalokohan, alam mo na mayroong mangyayari sa'yo. Kaya nga tinawag na Domi. Ibig sabihin, teritoryo ni Dimoro. Kahit anong klase ng nilalang ka pa, kahit mapatay mo siya, basta nasa loob siya ng bahay niya, hindi siya mamamatay. Tapos isang alaga pa lang yung sinabi niya, yung malaking sawa sa ilalim ng kanyang kubo. Diba? Ang tanong ngayon, ano-ano pa kaya ang kayang gawin ni Dimoro kapag nasa loob siya ng Domi niya o nasa loob siya ng kubo o teritoryo niya, kung ano man ang gusto niyong itawag. Diba? Sobrang lakas nito. Ang kaso nga lang, pag ikaw nasa malayong lugar at humingi ka ng tulong kay Dimoro na puntahan yung lugar ninyo, sa palagay ko, ibang usapan na yon. Pero syempre, hindi rin basta-basta tong si Dimoro kasi sinabi nga niya sa kwento na marami na siyang napatay ng aswang pero sa labas ng bahay niya. First time na nangyari na nakapatay siya ng isang gabunan sa loob mismo ng bahay niya. Pero siguro yung 2 buwan, kasi sabi rito sa kwento, 2 buwan meron siyang sunod-sunod na nakakaharap Siguro lahat yon tinapos niya yung buhay sa loob ng bahay niya. Para nga naman, walang kahirap-hirap, di ba? Pero may oras no? 5:00, 5 p.m., 5 a.m. Kaling nun. Sana lang, may iba pa siyang kwento na pwedeng ibahagi sa atin na kung ano pa yung kaya niyang gawin sa loob ng bahay niya. Sana lang pero ewan natin kung may magsisend pa. Pero kayo pa rin, syempre. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.